Hello mga ka-hearts, Helene here and welcome back to my channel. So in today's video, we are going to explore the IKEA Qatar. So malapit lang ito sa Doha Festival City. We are now going up to IKEA and they have a lot of offers here. I'm so excited. So meron ditong seat. 9 real lang. And then meron silang panghasa, 19 real lang. Demonstrations. So beautiful living room and kitchen arrangement here. So beautiful. So ganitong arrangement ang bahay mo. Bongga, diba? Pillowcase. I love it. I love green color. Kitchen design. I love it. IKEA, no? Sinesep up. Naglalagay sila ng setup kung paano mo i-arrange yung bahay mo. Ang ganda, di ba? Gusto ko rin ng ganyang setup at design sa bahay. Mga tables and everything here is so complete. Look at the kitchen design. Look at this one. Ganda, di ba? Look at me there. Kaya binibigyan kanya kung malit yung bahay mo, paano mo siya i-arrange. So may malit na kitchen dito. Oh, yan yung kitchen. Ang ganda, di ba? So lovely. So yung table mo. Tapos, ito na yung pinaka-living room mo. Bathroom dito. Ang ganda. And then the other side yung new. Kahit ganito lang ang aking bahay, kaliit. Careballs, di ba? So magkakaroon ka ng idea dito kung paano mo gusto i-set up yung bahay mo. The best talaga dito sa IKEA. Space room. Ang ganda. Ito parang design siya ng studio type. So, dito na yung kitchen. Pagpasok mo, ang ganda. Small space lang siya. From here, matatanaw mo na yung bed mo doon. Tapos meron din siya itong showeran. Small space. Nandito na rin ang iyong room. Children's naman. Baby room. So mga ka-hearts, may food court dito sa IKEA. Actually, ang food nila dito is not so bad. I really like it. Meron silang cookies here. Dito na tayo sa baba. Interesting here. Oh, flowers. I love flowers. Chill lang. Ayan. One eternity later. Mga measurement, mga donut. Cooking set. This one I like it. Pang grilled sa fire.
many things you can buy here in IKEA. The good price also. Actually, I like this kind of plate. Tipid ng mga cups and saucer. Actually, adik ako sa mga ganitong maliliit na cups eh. Ang ganda-ganda yung pang coffee. So, yung mga ganitong mga sizes lang. I love it. Ganda. Ang cute, diba? Mas gusto ko sa cups and saucer yung mga mini cups and saucer lang. Nice ng bottle. Oh, good na siya. Ang ganda mga ka-heart. Pang wall display na lights. Here yung mga carpet. I love carpet also sa bahay. Actually, gusto ko rin ng mga ganito. Kung may mas malaki pa dito ng konti, parang ganito. Tapos lalagyan mo siya ng mga lights. Lalagay mo siya sa backyard mo or sa garden mo or sa terrace. Ito mga flowers. Ganda dito na, sa IKEA. Sarap pamili. I wish I have a lot of food. So this is IKEA. So big. So may doyan, di ba? Ang ganda. So, okay na may IKEA dito. Taring mabibili. Haha. This is IKEA Doha Qatar. So mga ka-hearts, we are done here in IKEA. I'll just got little something to use at home and to send little things in Philippines. And we are going home now. We are done here. Meron silang maliit na market dito sa harapan. And meron din silang takeaway dun sa bandang dulo. So we're not going to eat here right now. We're going to city center to have lunch. So mga ka-hearts, we are done here in IKEA. And if you like this video, please don't forget to like and subscribe. Helen's Heart. Thank you so much. Wow.